nililiquidate ang MOOE nyo! Ayan na, kabayan. Umami na. Don Gonzales, JJ Suarez, nasaan ka ba ang kaso mo sa ombudsman? Nagsinungaling ka pa, kumuha ka pa ng clearance, kunwari wala kang kaso, putang ina mo ka. Galit na ang mga tao sa inyo. At sa totoo lang, itong nangyari ito kay Inday Sara, kay Attorney Zuleika, this is, you know, it is the, the straw that broke the camel's back. Hindi na namin pwedeng tiisin yung ganito. Kung hindi tayo magre-react, kung hindi tayo lalabas at hindi tayo kikilos, Magsasalita maya-maya si Atty. Bundok. kinabukasan ng mga anak natin at ng mga Standby. anak natin, wasak na. Wala na tayong aabutang Pilipinas pagtungtong ng 100 taon, 50 years. Lahat ng pera natin nandito na sa mga pamilyang korap lahat. Maya-maya magsasalita si Atty. Bundok, kabayan. Nakakalungkot po na nakakalungkot na hirap-hirap i-explain sa mga tao kung gaano ba kalala yung sitwasyon natin. And of course, marami dyan ayaw nila nung partisan na conversation. Pero ngayon po nagsimula na ang hudyat ng pagkilos. And so, ngayon ganito tayo karami. Dapat we take it as a life mission. We take it upon ourselves na tayong mga nandito, i-convert natin ang ating mga kapamilya, ipaliwanag ang tunay na problema ng Pilipinas. Kasi ang tunay na problema, hindi alam ng mga kapwa natin Pilipino kung ano ang problema. At ang problema, yung korupsyon at yung mga buwaya sa House of Representatives na walang pakialam sa paggastos ng pera natin, araw-araw namin pinagpuputahan sa pamamagitan ng malinis na pagtatrabaho, pagkatapos gagastusin lang nila sa mga kabit nila. Ang pagsuporta po natin sa kay Inday Sara at kay PRRD ay nag-uugat sa standard ng public service. Nakita nating lahat na uubra pala na mag-deliver ang mga politiko natin, na meron palang mangyayari sa bansa natin, na pag nagdesisyon ka at inisip mo ang kapakanan ng mga Pilipino, meron pala tayong magandang magagawa. Yun yung politika na gusto namin na ma-perpetrate, na mapalawig pa. At ito ang maging standard ng bawat Pilipino sa pagpili niya ng leader sa mga susunod na eleksyon, sa mga susunod na mga panahon na kailangan natin magdesisyon. Tinglanas, bakla! Tinglanas, putang ina mo! Tinglanas, bakit? Nagpapasalamat po ako sa oportunidad na binigay niyo po sa akin na makapagsalita at mailabas ang talagang galit na nararamdaman ng mga kagaya ko. Suportahan po natin yung lumagay po tayo lagi sa tama at kung ano yung mas mapagsisilbihan ang mas nakararami. Doon po tayo dapat lalagay. Doon po tayo dapat sa prudent spending, paggamit ng pera ng bayan na kung saan mas higit na mapapakinabangan ng mas nakararaming Pilipino. Bantayan natin ang ating gobyerno, bantayan natin ang especially itong House of Representatives na nagiging unacceptable na talaga yung kanilang ginagawa sa araw-araw. Yes, oo. At bantayan rin natin, they are not going to stop. Hindi sila titigil hanggat hindi nila napapabagsak yung standard natin. Yung hinihingi natin na uri ng politika at public service na deserve ng mga Pilipino. Protektahan natin yun. Ngayong gabi
po, gusto ko po maalala ng lahat na lagi itong tinatanong sa akin, Miss Joey, bakit ba tinatawag na honorable yung mga House of Representatives, yung mga senador at saka mga congressman? Bakit ba sila tinatawag na honorable? Okay? Oro ginto. Ganito po kasi yun. Okay? Ganito po kasi yun. Okay? Yung mga kongresista natin, meron talaga silang malawak na kapangyarihan. Yes. Meron talaga silang malawak na kapangyarihan. At ang naglilimita sa kanila ay ang honor na protektahan ang kapakanan ng mas nakararaming Pilipino. Ginagawa ba yon ng mga buwaya dyan sa House of Representatives? Hindi. Busy sila na pabagsakin ang mga kalaban nila. Ipasara ang SMNI, pabuyin ang KOJC, ilagay si Atty. Zuleka sa Women's Correctional, ipahiya si PRRD sa walang humpay na inquiry sa mga bagay na naintindihan na ng mga Pilipino na matagal ng panahon na inaprubahan na ng mga Pilipino ang war on drugs ni PRRD. Issue pa rin sa mga tanga. Tama. Tanga, tanga. Mga tanga talaga yan. Sa lahat ng makakarinig po at sa lahat ng maaabutan ng mensaheng ito, kung ang inyong congressman ay naging daan para sa ganitong kapabuyan sa isang institusyon na supposedly ay lugar ng great debates, yun po yung House of Representatives eh. Kaya nga kayo honorable dyan mga putang ina nyo. Kasi dapat nag-aaway-away kayo para pag-isipan kung ano ang mas makakabuti para sa amin. Hindi kung ano ang mas ikayayaman ninyo. Pakinggan nyo! Tandaan po natin, ngayon, sa makaabot po ng mensaheng ito, tandaan po natin, ang tunay na problema natin ngayon sa lipunan ay hindi alam ng kapwa natin Pilipino kung ano ang tunay na problema. So, sa kabila ng inyong pagpapayaman sa inyong sarili sa pamamagitan ng kaalaman, na alamin kung ano ang sitwasyon natin, isa po sa mga assignment natin ngayong gabi ay pag-uwi nyo sa mga bahay-bahay ninyo, kausapin ninyo ang mga pamilya ninyo, kausapin ninyo ang inyong mga... Wala na daw yan. Dire-diretso na tayo! Oh. Dire-diretso na tayo! Tuloy-tuloy na to! Wala nang uwian to! Magparami tayo, kausapin ninyo ang inyong mga kaibigan, katrabaho, kapamilya. Kasi kung hindi natin gagawin to, at hahayaan natin na magtuloy-tuloy ang ganitong uri ng pamamalakad sa bansa natin, in 2 years, in 3 years, o kung 2028, umabot tayo doon, pare-parehas tayong mamamatay ng dilat sa kahirapan. Tama. Yun lamang po, maraming salamat ulit sa pag-invite po sa akin na magsalita, kahit medyo Yan na, si Atty. Bundok. Akbahan po natin si Miss Joey Cruz at ang kanyang sinasabi, hindi mo pera yan! Thank you, bro. Thank you. Ngayon, nandiyan na po ba si Atty. Jimmy Bondok? Nandiyan na ba siya? Habang wala pa siya, tawagin natin yung isang vlogger na talagang mahusay. May paninindigan at hindi mo pwedeng suhulan. Walang iba kundi si Miss Cecil Salvador!
sa inyong lahat. Masaya ako, nakita ko ang aking mga kapwa ka-Duterte ko dito. At ako po pumunta rito bilang isang Pilipino na nagmamahal sa ating inang bayan. Isang Pilipino na nagmamalasakit at nakikiramdam at nakikita ang tunay na kalagayan ng ating bayan. At ako po ay nandito, nakita kulay green ang aking damit. Suporta sa ating pinakamamahal na VP Sara Inday Duterte. Grabe po, grabe. Nung pinapanood ko po si VP Sara, magkahalong lungkot, galit ang naramdaman ko sa panggigipit na ginagawa sa kanila. Sana tayong mga nagmamahal sa mga Duterte, protektahan natin ang ating VP Sara. Wag natin siyang iiwanan, wag natin siyang pababayaan, protektahan natin siya. At tinatawagan ko lahat ng mga ka-Duterte natin, lahat ng mga Pilipino na nagmamahal sa ating inang bayan. Sana po pumunta kayo dito, pakita nyo ang pagmamahal nyo sa ating bayan at pagmamahal sa ating VP Sara. Duterte! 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 Ako mga ipangan! Alam nyo, lahat ng mga nandito, nakikita ko po talagang mga nagmamahal sa bayan. Kaya mabuhay po kayong lahat. Si Kuya Placido ng Maisog. Mabuhay ang Maisog. Mabuhay ang ating mga ka-Duterte Deg Solid. Napakababait, Duterte Ice Brigade, sila Kuya, sila Ate. Lahat ng grupo rito, mabuhay po tayong lahat. Dahil tayo po ang mga tunay na mga nagmamahal sa ating inang bayan. God bless us all. I love you all. Maraming salamat po, Miss Cecil Salvador. Narinig naman po ninyo kung gaano katotoo yung kanya mga sinabi sa atin ngayon. Ang tanong, uuwi ba kayo? Uuwi ba kayo? Kahit lumalang? Pagpastan ko ang mga mukha ninyong lahat. Kitang-kita ko kung ano mga tsura ninyo dahil marami naka-live dito. Pag merong umuwi, magkakaroon ng piksa sa puwet! Okay, ganyan po, kung sino pa po yung mga hindi nabigyan ng pagkakataon na isalaysay nila ang kalandamdamin dito po sa ating napakagandang entablado, inanyayahan po namin kayo. Okay? Ayaw, may magpapasalamat lang muna si tatay. Marami pong salamat, marami pong nagpadala ng pagkain, tubig, at marami hong nagpapahayag. Alam nyo, kayo hong nanunood, kayo hong nagbabayad ng tax, kayo ho yung regular na buwan-buwan binabawasan ang sahod ninyo na nagbabayad kayo ng tax. Inaanyayahan mo namin kayo, pumunta ho kayo rito, pumunta na po kayo rito at higit po namin kailangan ang presensya nyo dahil kayo po ay nabudol din ng ating presidente. Walang tulugan, umpisa na po ang taong bayan na magigising na po. Lahat po tayo rito biktima ng korupsyon. Ang korupsyon po ang unang-unang kalaban natin kung bakit tinatanggihan tayo ng mga foreign investor. Kilalang kilala, number 1 ang Pilipinas sa pagiging korap. Dapat mag-resign ka na. BBM Barat, mag-resign ka na. BBM Barat, mag-resign ka na. Ang kasama mo, Barat. Muli po, marami nang nagpapahayag ng suporta at nagpapadala ng kanilang pakikisama at pagmamahal po sa atin. Alam niyo ho, yung congressman na mga kakilala ko, kasamahan ko sa konseho noon, pero ngayon naka-Ferrari. Naka-Ferrari na dahil sa sobrang sipsip kay Tampaluslos. Yung mga tax ninyo, kayong mga nanonood,
kayong ikang nagmamatsyag, yung mga tax ninyo, nilawalang iya ng mga politiko. Kaya, pumunta na kayo rito para matigil na ang panglalamang sa inyo. Join na kayo dito para sa masa, para sa tao, proteksyonan natin ang ating Vice Presidente Inday Sara Duterte. Duterte! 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 Muli po, maraming salamat. Maraming salamat po, Tatay Rani. At meron pong mensahe na paabot sa atin. Huwag na kayong mag-alala sa pagkain at inumin na ating ikukonsumo. Pati yung damit na susuotin ninyo para wala nang uwian. Meron at meron yan. Sasama ba kayo o mag-join kayo? Mag-join at magsasama. Wala kayong choice. Kung hindi kayo sasama, mag-join na lang kayo. Ngayon, yung isang tatawagin para maramdaman po natin ang kanyang damdamin at talampati sa atin ang Bistak Pilipinas! Bistak! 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 Mga kapwa ko, Pilipino! Pilipino! Panahon na para wakasan ang gobyernong walang kwenta! Grabe! Sobra na ho ang kanilang power tripping. Sobra na ho ang kanilang pang-aapi. Sobra na ho ang kanilang kapangalan dahil sa Palasyo de Polvoron. Saan kayo nakakita ng isang bansa na mayroong special committee hearing dahil sa Kongreso na ang kanilang ginagawa at ang kanilang agenda ay protektahan ang mga turugista sa ating bansa? Gumising na po kayo mga kababayan ko. Tayong mga Pilipino, likas sa atin ang mga matatalino. Huwag po tayo magpaloko sa mga bayarang mainstream media na mali-mali ang kanilang binabalita. Isang nakakahiya bilang isang Pilipino sa ating bansa ng mga mambabatas dahil sa Kongreso ay nagbistolang mga abogado ng mga durugista at sindikato sa bansang ito. Gumising na ho tayo. Hindi na po ordinaryo itong galawan ng mga buhaya dyan sa Kongreso. Kung Pilipino ka, kung mahal mo ang bayan mo, kung mahal mo ang inyong mga magulang, kung mahal mo ang inyong mga anak, mga kamag-anak at kapamilya, papayagan niyo ba na ang Kongreso sa Republika ng Pilipinas ay sila ang magtatanggol sa mga kriminal? Saan ka nakakita? Ngayong isang Rodrigo Rua Duterte na galit sa mga durugista, galit sa mga kriminal, at gustong tapusin ang mga demonyo na nagkalat sa ating bayan, ay sa pa ngayon ang iniimbestigahan. Saan ka nakakita na ang ipinagtanggol sa Kongreso na ang gamit na pira nila yan ay galing sa inyong mga bulsa, galing sa bulsa ng mga taxpayer, galing sa mga bulsa ng mga magsasaka, galing sa mga bulsa ng mga tricycle driver, mga taxi driver, mga jeepney driver, mga ordinaryong Pilipino? Sinong nakinabang? Animal kayo, mga durugista, mga sindikato. Dapat ho, di ba ho, ang ipagtanggol nila ay yung mga biktima ng mga durugista at mga kriminal sa ating bansa. Yung mga nirep, yung mga ginahasa, yung mga matatanda na kung grabe nila pastangan ng mga buhaya.
at mga sindikato sa ating mga kriminal. Bakit ho? Ganito na ang bansa natin ngayon. Pagkatapos Rodrigo Roa Duterte, iba na ho yung nakaupo sa Malacanang. Sila na po ngayon ang nangangalaga sa mga kriminal. Tama ba ho ito? Kung hindi tama, kayong mga Pilipino, tayong lahat sa bansang ito, magkaisa ho tayo. Tulungan niyo po kaming mga political vloggers na lumalaban ngayon para sa ating bansa. Imulat po natin ang bawat isa na ang gobyernong ito pinamumunuan ng mafia, na ang gobyernong ito pinapatakbo ng sindikato. Ngayon, anong klaseng presidenteng nakaupo ngayon sa Malacanang? Walang utang na loob. Ang kapal ng mukha ninyo. Mga manggagamit kayo. Nung nakaraang eleksyon, grabe kayo makaluhot-luhot kay Vice President Inday Sara Duterte, Mayor Inday Sara Duterte noon. Sinusundo ninyo. Gumagamit pa kayo ng private plane para lang ligawan ang isang Inday Sara Duterte na nahimik lang sa Davao. Grabe kayo. Pinagbigyan kayo ni Inday Sara. Tinulungan kayo. Ikinampanya kayo ng libre. Pati mga Duterte diehard supporters, damay! Dahil binoto kayo. Hindi na po dapat kayo nakabalik sa Malacanang dahil matagal nang sira ang inyong apelidong Marcos. Wala nang sisirain sa apelyido ninyo dahil matagal nang sira. Hindi kayo nagpapasalamat sa ginawa ng mga Duterte. Yung tatay ninyo na nabubulok na doon, utangina sa Ilocos. Walang magpalibing ni Presidente. Ni isang Presidente ayaw ipalibing yung tatay ninyo. Kasi nga, diktadorya. Maraming human rights abuses na ginawa sa kasaysayan ng Republika ng Pilipinas. Nagpabagsak sa ekonomiya natin. Sa kanila nag-umpisa ang utang ng Pilipinas. Galit ang mga dilawan dyan sa tatay ninyo. Dumating yung Pangulong Corazon Aquino, tiningnan lang yung kabaong ng tatay ninyo na nabubulok na, hindi yan ipinalibing. Dumating si Pitel Ramos, general na ho yun, pero hindi po ipinalibing. Kamag-anak pa, pero hindi po na ipalibing. Dumating si Hirap, hindi rin na ipalibing. Dumating si Gloria, hindi rin ipinalibing. Dumating si Pinoy, hindi rin ipinalibing. 5 presidente ng Republika ng Pilipinas isinusuka yung bangkay ng tatay ninyo. Ayaw ipalibing. Dapat alam po ninyo ito. Huwag niyo po itong kalimutan dahil history ng Republika ng Pilipinas. Dumating si Rodrigo Roa Duterte. 30 years po yung bangkay ng tatay ninyo. Hindi na pinipalibing. Ang nagpalibing ay sino? Si Rodrigo Roa Duterte! Walang utang na loob! Nakalimutan ba ninyo yun? Parang! Ama sir, wala ho kayong utang na loob. Ang kapal ng mukha ninyo. Kailang ipinalibing, kailang ipinalibing ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte yung tatay nilang nabulok na. Alam ba ninyo? Kakasilipit lang noong November 18, 2016. Hindi kayo nagpasalamat? Ngayon, anong ginawa ninyo? Sa anak
ng nagpalibing. Anong ginawa ho ninyo kay Vice President Inday Sara Duterte? Putanginan nyo. 3 years in the making. Itong bansa natin sa pamumuno ni UEM. UEM! Ni Mang UEM! 3 years in the making. Wala ho silang ginawang proyekto para sa ating bansa, kundi ang proyekto nila ay sirain si Vice President Inday Sara Duterte. Ang tanong, nasira ba nila? Naniniwala pa ang maraming Pilipino daan sa mga buhaya sa Kongreso? Totoo yan, hindi. Kasi kung naniniwala ang mga Pilipino, animal, wala kami dito. Tama? Wala kami dito. At walang nagtatanong kay Vice President Sara Duterte. Kasi nga, takot sila na mayroon pang isang Presidente Duterte na maupo sa 2028. Ngayon, mga kababayan ko, ito yung hamon ko sa inyo. Kami bilang isang political vloggers, dagdag kami ng dagdag sa aming mga channel. Mga kasamahan po natin dito, sinasabihan niyo po kami, itigil na yung kakalagtak, lumabas na ho kayo. Ngayon, narito na po kaming lahat sa labas, nandito sa Veterans Hospital, kung saan nandito si Vice President Inday Sara Duterte na gustong ipakulong ng mga buhaya ang Chief of Staff ni Vice President Inday Sara sa koleksyonan na walang kaso. Hinahamon namin kayo, lumabas na kayo sa inyong mga tahanan, sama-sama kayo, lumaban para sa bayan. Duterte! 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 Maraming salamat po sa ating Bistag Pilipinas. Grabe ang enerhiya mo. Yan po ang may paninindigan para sa ating kinabukasan, lalong higit sa ating mga anak. Kaya kung sino man po ba ang nais na maghayag ng kalandamdamin, welcome po kayo. Okay, attorney, halip po kayo dito, attorney. Ayan. Okay. Halika dito para marinig namin, attorney. Ihayag mo yan. Op. Okay. Ako, disabled na ako. Na-disable ini sa pagitan ng Hindi halata, sa tsura mo pa lang. Guwapo ka. Go! at tawag ako mo pa nga maganda Bisaya. Maupay, maayong gabi sa inyong tanan, kapatid Igsoon. Tanan nga sita. Nasudlan na ako. Oh, pero yan na. Isa ako maatubag kayo ha. Ang kasaysayan ni Bibi Ama, lahat tatanungin ko. Ako magpapakilala ko kayo. Kilala ako ni Duterte, ang aranla. Ibibiling ako ni General Bato, yanahanin ako. Ako ang tunay nga DDS. Kriminal ang lahat ng kriminal. Kaya nagpapabitay ako nung araw. Sana di ba maliwanag ko sa inyo? Dahil yan si Sara Duterte when I was 1985. Nasa Davao ko. 6 years old o 7 years old. Yeah. Nakita ko itong mga bata. Sabi ko ako noon. Magulo ang Davao. Parang gubat. Lahat ng kriminal na doon. Kung sino ngayon ang mga iskumbit na mabilanggo ako 10-17 in my prison number. Naikot ko Mindanao, Basilan, Borneo, bata pa ako, Suiscom. Doon ako lumaki. Dahil wala akong ama. Kinikilala ko ang Panginoon. My mother, my magulang is Amerika. Lahat tiyay ko. 8 na doon, California, USA. Nag-isa ako dito dahil naging bandido. Magpapakilala ko sa inyo, ang pangalan ko tatlo. Sa Davao ako si Tony Lagatik, kung hinong lahat nga iskumbit. Pero when I was young, nakulong ako ng 18 years old. May buhay pa yata makilala sa akin dahil kaibigan ko maklos, nabuhay ako sa Pilipin. At sa labas, 2 beses niya ako pinapatay ng Romualdez dahil wala akong ama.
Ngunit, ang apelido ko, hindi na ako magsasabi sa inyo. Maaari may sa kanila. Pero, 2 bisang pinapatay. Noon, 90s, 80s. Ako magpapakilala ha, Tony Lagate, ano nyo, kay Duterte. Nagbagong buhay ako ng pero nakatulog na ako sa bahay. Nagpasalamat ako na dahil may isang byuda dumating ang panahon sa Davao Penal Colony. Itinayo ang DDS, hindi DDS nga Davao City. Bicol, Davao, Teen Squad. O, number 1, kasama ko si Didel. Missionary. Para mahinto ang gulo ng Davao, ako, isa akong tinalian. Isa lang ako. Alam ni Digong yan, pistol pa siya. O, kung sino ako, lahat ng mga pahito ng Davao, alam ko. Mga Niri, Padun, itong KOGC, kaibigan ko yan si ano, noong pa, nag-umpisa pala sila. Pasensya na ha, ako natutulog ako, ang tagal na, 1985, 1990s, 40 years na yata. Parang, ang trabaho ko lang, sa araw, ikasin ako sa bahay, sinasampal ng asawa, sinasampal ng anak. Pero ako ang pinakamagandang kasaysayan sa lahat ng Davao. Ronald Bato de la Rosa, hinayas ako ng Sambuda. Kung sino ang incumbent sa throughout the Philippines, ibigin ko sa inyo yung buhay ko. Ang pinamatay ako sa Davao, ang pinapatay ko ay masamang tao, magnanakaw sa gobyerno, at saka hipes. Ano yun? Hinikwento ninyo, kawawa naman yung matanda, umamin na ngayon. Ako, handa. Ito tatapusin ko. Basta yun lang. Mahapes ko may bagong buhay. Isa akong na pinaalis noong ng isang luna. Luna dito ni Sarah. Napakabait. Ngayon, maganda ng buhay ko. Nang pagkatapos ang anak ko, wala pa akong pamilya sa Davao. Puso ako na Davao pinanunod. Hindi, lahat yan. Ngayon, napagong buhay na ako, ha? Kahit si Gustav, nawagan ako. Salamat may susterin ang Kachima Yuson. Bagong dating kabayan, may bagong dating. Si Atty. May bagong dating. Standby. Ngayon po,